pa. 1, 2. Yung Grabe, yung mga copies na bintana. Mayroon pa din siya. Ako si Jim, nagwawagi ang kanya. Ha? Nagwawagi ang kanyang plantita. Kaya nga eh. Ganda niya si Jim, ha? Ano ba tawag dito? Oh, eto ano, Monstera ba yan? Monstera, Peru. Ay, may iba-ibang ganun din? Ha. Okay, sir. Eh, Good naman yan. grabe. Monstera din yan. Ito. May butas-butas eh. Ay, ano ata. Ah. Restaurant na lang. Ay, ito, Monstera Dubia. May pangalan pala siya. Ay! Cute. Uy, saan tayo nila yan? mais-isan. Ano ba yan? Nila Jane? Jane. Di ba meron silang videographer? Good morning from Vigan.
Uy. Sa ibang kalaro. Bakakat. Nagpapisyo ka na ba? Ang cute daw, meron. Yung light ako, gusto mo ipalagay dito. Hindi ko na ina-eye contact. Pero alam kong may tao, may something. Oo, galing. Hindi pala ngayon eh. Oo. Okay, ako,
Hindi ka talaga dyan. Ay, botchog. Botchog, oh. Pampanga. Wait, sa matik dito na, ikaw na lang eh. Bili ko lang, 10 rupees. Ano, pangit na to Kuya Bon, yung ano niya, yung tawag dito, yung battery. Ah, bago. Mabilis na siyang Ah, malubat. pwede mo pa ito yun. Ano yan daw? Pero, Yan mo whiskas. Namintana. umalis na ng tayo, umalis na siya. Sabi niya, ano kaya ano ng mga... Ang pinapatulog. Sabi ka lang,